Hi. Welcome back to Brailler's channel. Another social pension interesting topic ang ating ibabahagi po ngayon. This time ay para naman sa lahat ng ating mga kaanak na namatayan ng isang social pensioner. First of all, nakikidalamhati po ako sa lahat ng mga families na naiwan at nais ko rin po na ipabatid sa inyo na qualified pa rin na makuha ninyo ang social pension ng inyong magulang na namatay na. Paano nga ba ito? Yan po ang ating ibabahagi ngayon, but before po tayo magsimula sa ating topic. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, subscribe like channel. and share na din po para sa lahat ng mga concerned beneficiaries para malaman nila realist na may makukuha pang social pension subscribe. ang kanilang namayapang beneficiary pensioner. Subscribe. Attention to all senior citizens na isang social pension beneficiary. May makukuha pa bang social pension if namatay na ang nasabing beneficiary? Magkano at ano-ano ang dapat dalhin, ating alamin. Alam niyo po ba na pwede pang makuha ng immediate relatives ang social pension ng kanilang magulang o relatives na kabilang sa benepisaryo ng social pension? Base sa inilabas ng Memorandum Circular ng DSWD patungkol sa guidelines ng pamamahagi ng social pension sa bawat beneficiary at kasama nga po dito ang mga namatay na beneficiary kung ito po ay namatay during the semester period bago may release ang nasabing cash grant. Ano ba ang ibig sabihin nito? Ibig pong sabihin ay ang lahat ng social pensioner beneficiary na namatay during the period o namatay simula noong July of year 2023 hanggang sa kasalukuyan ay kasali po na makakatanggap ng buong 6,000 pesos social pension cash grant ngayong first semester at ito po ay pwedeng kuhani ng immediate relative ng namatay na beneficiary. Paano ba ito makukuha at ano-ano ang pwedeng dalhin? During payout schedule period ay magpunta ang nasabing relative sa mismong venue at dalhin ang mga sumusunod. Una ay ang original at xerox copy ng senior citizen ID ng namatay na pensioner. Pangalawa ay kung may iba pang valid ID si pensioner ay dalhin din ito at ipa xerox. Pangatlo ay ang inyong valid ID or kung sino ang magiging authorized representative ng namatay na pensioner ay magdala din ng original at xerox copy ng IDIS pang na dadalhin niyo po is original certified true copy at photocopy ng death certificate na galing sa local registry office. Dapat ay may registry number po ito at ang last na kailangan isubmit ay ang warranty and release from liability na makukuha sa mismong venue ng payout. Ibibay po ito sa inyo at filapan niyo lamang kasabay ng iba pang mga dokumento. Kapag kumpleto na po ito ay maibibigay na po ang nasabing social pension cash grant ng inyong mahal na pensioner. May ibang cases naman po na wala na sa listahan ang nasabing beneficiary pero dapat ay makakatanggap pa siya. Paano ba ang dapat gawin kung sakali na qualified talaga na makatanggap ang namatay na pensioner at nawala sa listahan? Ay pwede po kayong makipag-ugnayan sa mismong DSW officer para ma-verified kung talagang hindi kasali o nagkamali lamang. Mas mainam pa rin na sumangguni tayo sa mismong concerned agency para alam po natin. Kung sakali naman nabuhay pa si beneficiary at hindi na kayang magpunta pa sa mismong Piat venue, ay pwede naman po na magpatulong sa immediate relatives para makuha ang nasabing cash grant o pwede rin naman na mismong taga SWT ang pupunta sa inyong bahay para ibigay ang nasabing social pension. Pwede niyo po panoorin ang isa ko pong video tutorial para sa iba pang mga detalye at mga dokumento na dapat dalhin ng isang representative, paalaala lamang po full amount pa rin po ang makukuha ni. Pensioner, kahit ito ay namatay na, pwede po kayong makipag-ugnayan sa mismong DSWD officer kung sakaling kulang ang naibigay po sa inyo para malaman niyo po mismo ang dahilan. Ito po ay base sa nilabas na statement ng DSWD na ang bawat pensioner ay makakatanggap ng 1,000 pesos or 6,000 pesos sa isang semester. That's it. Hoping nakapagbigay po tayo ng impormasyon sa mga kaanak na namatay na beneficiary ng social pension at hangad ko po na maibigay po ito sa inyo ng buo. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng WD o ng alinmang ahensya. Ito po ay binabahagi ko po lamang bas sa inilabas na guidelines ng mismong DSWD patungkol sa mga qualified beneficiaries ng social pension at maging sa mga deceased member. Marami pong salamat at lagi po tayong mag-iingat. Happy Mother's Day po sa lahat and God bless.